morning mga ka-lovely yours. Bali ngayon, pupunta kami kay Donita. Susubukan namin siyang kumbinsihin na magpagamot para yung lugar na lagi niya pinupuntahan maiwanan na niya. Baga sa makapagbagong buhay po siya. So, susubukan po namin, samahan niyo po kami. Ayan mga ka-loveliers, may mga kasama na ako ditong mga vlogger po. Ayan, nauna silang dumating. Si Kraho. Si Kraho. Kuya Mark vlog po. Kuya Mark. Kita kuya. Okay, si Kraho. Jun Kraho. Si Michael Barg. What out? Hello. Please support Lovely Yours Vlog. Thank you. Thank you. Mga kabard. Okay. Ayan po si Donita. Medyo mainit po yung ulo niya So, nabanggit po yung regarding sa Pasensya na po kasi isa lang cellphone ko. regarding sa pagpapagamot. So, ayaw niya, umiinit ang ulo niya dahil sa sabi niya, puro daw yun ang sinasabi sa kanya. So, sa ngayon talagang ayaw niya. So, hindi pa natin mapipilit siya. Ayan po siya, katatapos lang niya kumain. Pag namainit ang ulo mo, aga-aga. Aga-aga mainit ang ulo mo. Para marami dito KSP. KSP, bakit? Mga kulang sa pansin. Ayan po. Kasi kanina wala kayo, hindi nagagaganyan. Nagkakalkal. Okay na lang dito kayo, may camera. Saka nagkakalkal. Makapal ang mukha. Mainit ang ulo, aga-aga mainit ang ulo. Parang ngayon ko lang umuwi sa amin Bakit? Yung batag lang. Bali yung... ayaw mo ba makita yung anak mo doon? Gusto ko man siya makita. Pero, Siyempre, di ba? Nangako ka na uuwi ka. Hindi na lang para sa sarili mo, para lang sa anak mo. Di ba? dati inubos na yung price ko. Bukod ka na, G. Ayan, ito po tulungan nyo sa mga sponsor ko po. Ano po pangalan nyo? Ano po pangalan nila? Si Daddy Joseph B. Kasi ang pangalan ko Bunay. Pero ang Lakas. pangalan ko Amo. Day, Amo. volume nyo po konti. Volume nyo kasi hindi marinig. Kaya ang pangalan ko, Ang pangalan po niya. Tingnan po ang natin. pangalan ko ayan. Ito po. Dati ang pangalan po nagtatrabaho niya, ako ng Jose ganyan si B. Pakulan. Pakulan. B. Bakulan. Pakulan. Okay? Ayan po si tatay. Di ba ngayon ka daw papa-makeover ba ni Michael Like Barg? over sa tao lang dyan, hindi na. Ano sa tao? Yung magkakatuwa natin mukha ko sa tao. Paano sa tao? Tulad ko lang din. Mag-makeup. Sino? Hindi ako na mag-makeup sa mukha ko. May makeup. Di ba kala ko ba pamamanicurean ka? Tawag ko. Sabi, pamamanicurean Sabi ka. niya Oh, anong oras daw yun? Lad ba? Anong oras daw? Hashtag lad pa more. Sabi, napanood ko sa interview niya, pa-makeover ka daw, pa-manicure ka. Pa? Gusto mo ba yun? Ang sabi niya, Ako hindi ko kailangan ng material. Hindi ko kailangan ng mga material na bagay. Ang kailangan ko ayoko lang yung nakabusuin sila. Ako ba, puso ba ako sa kanila? Pag sinabi nila wala na silang pera, hindi na ako nangingi. sino bang sa'yo? Sabi na, abusado ka. Ha? Sino ba nagsasabi sa'yo, abusado ka? Meron mga basher. Mga basher. Sige. Butado ba ako noon? Yung bahay nga dito sa pangarap, iniwanan ko Ganda-ganda ng bahay doon. Okay. Pinitira ni Tatay Martin ngayon. Bahay ko yun
Iwanan ko. Yung kailangan ng mga materialis na bagay. Bilo mo ako dyan, bilo mo ako nun. Kailangan ko yung pagmamalang ng mga tao. Ang kailangan daw po ni Donita is Para pagmamahal pagmamahal ng magulang ko. ng tao, pagmamahal daw ng magulang. Ayan. Di bale, yung kung hindi mo man nakukuha sa iba, may anak ka naman na nagmamahal sa'yo, di ba? Ayan po siya, medyo hindi maganda ang kanyang mood. Dahil hindi ko alam kanyang umaga na kung may anumang nangyari dito, kaya hindi maganda ang kanyang mood. So, yan, medyo... Pag nakikita ko yung mukha ng pagbuhit ako. Okay, pag nakikita daw niya yung tao, Pentasera kasi yun. Ingitera daw po. Bakit ang tawag sa akin ng Jackie? Nakadali daw ako. Sa'yo. Mukha daw ako Jackie. Okay. Eh di hindi ko na siya pinapansin. Alam mo kaya? Pelantod na. Pelantod na mukhang... Oh, mukhang pusit na, mukhang hipo na hindi mawarian. Mukhang hipon Pusit ba? pa. Okay. Hipo, tapos yung ulo, kahit katawan. Bakit? Maganda ba katawan? Slight lang. Slight lang. Okay. Hindi ko tulad ng katawan. Okay. Ano yan nasa tali sa braso mo? May sugat ba yan? May sugat ba yan? Wala. Alam may sugat dyan. Kaya pakita ko pa yan. Hindi naman. Oh, baka sabihin nyo, prank na naman eh. Ayan po, pinapakita po niya yung sugat niya. Na paano ba yan? Anong mo doon sa haway ko? Nabali ba ito nga? Nabali ba ito? Nabala na. Na ano? Nakainamit siya ng Haway ko. Napalo? ano kahapon. May kaaway ka kahapon? Napalo siya. Napalo ka? Kaya nasugat ng kasugat Ako. siya. Ayan. Ayan o, bumitig po yung kasi sugat. Eh, sabi niya pa. Oh, Ayan. Napalo daw siya. Ayan po, kita po yung sugat. Kaya nagkasugat siya tuloy. May gusto niyo ba sa nasaan? May niyo ba? pamanting ka. Kumarisan lang ko yung balik na natin. Balik mo na yan doon at Jay. Ayan po. Wala ba na wala kang anak? Yan, nakuha mo yung sugat na yan dahil sa kahapon napalo ka. Pasis bus, never been back. Okay? Wala akong magawa, wala akong mga Ayoko nang balikan ng away. taong makapag. Medyo maintang ulo niya ngayon. Maaari. Matulungan ako. Mabigyan Yan ako. po, medyo maintang ulo niya. Ito po, video mo muna. Nagsasalita po yung daddy ko. Ayan po. Makapaghanap buhay man lang ako kahit pa paano. Yan, pinabibidyohan po ni Junita. Matulungan ako. Maraming salamat po sa lahat ng gobyerno. Dahil Sponsor! nagtatrabaho ako sa Australia sa Sponsor ni Donita Rose. Sabi mo yun. Janitor ako. Yan ang dating trabaho. Nagwali dito sa may barangay Palbato. Ayan po, tinatali po ni Junita yung kamay niya dahil may sugat nga po baka langhawin kaya po tinatali niya. Ayan po. Ito po yung babae na nakarang araw na kasama ni sa kaibigan niya. So ngayon nandyan siya. Paupo, nagmumuni-muni. Ayan po. Ito po yung lugar. Ayan po. Inikot po natin yung camera. Para po ayan. Huwag ka dyan sa di ba? Tabuhin kita. Pinagina mo, di mo ako kilala, gago ka. Ayan po. Tangina mo, ikaw kilala ng kita, gago. Subukan mo tumayo dyan sa di ba? Ayan po. Hindi na ka? Medyo may nagkakaroon po ng pagkakaunawaan dito. Sige po muna. Pansamantala po. Bakit nawa ka ba ito? Pansamantala putulin po muna natin. Maya-maya ulit. Ay, Mia, tama na yan! Ayan. Inaawat po sila na Donita. Bukulol. Huwag mo akong inaano, mas matindi ito. Ulo ka. Ito ka, vacuum ka. Gago ka, ito ka.
Ina mo. Bago ka, baka. Ayan po, inaawat po ni Donita dahil... Bago ako ka nito, parang demonyo. Ayan po. Yung ina nito. Kaya sinabi kong mag-ano pa. Bago ka. Malalapin pa ako. Ayan po kasi... Nakapato sa'yo ngayon. Ayan. Bali kasi, nano na Donita na wag nga ginagano yung kapitbahay niya kasi may dala pang bata. Galit na galit. Uwi na sa bahay mo! Pinapauwi na Donita po. Yung bahay mo! Ganyan lang ang bahay mo! Tabing-tabing na lang ng bitag-bit! Ayan po. Ayaw paligpitin! Ikaw mo lang ang kasama mo! Palpalo ha! Pati yung matanda sa'yo! May titirban mo! Hindi ba siya nasama? Ito po videoan niya, nagsasalita po. Dahil, saan po nakatingin dito, yung camera, ito po nga po pala. Ang tatayo si Tatay Jose. Akuala. Ano? Pakulaw. Pakulaw. Bakit pinipidyo yung pagkakas? Bakit kayo pa pinipidyoan? Grabe kayo Huwag nyo minumura yung mga vloggers Sabi mo, utang ina nyo kasi! Aga-aga pa, video kayong video! Sige yun! Dito ka lang! Saka dati kasi, ang pagkukumama Ayan po si Donita, mga ka-lovers. Bali. Gusto niya kasi tulungan tong may edad. Ay, siya nga po pala. Sa mga... Shoutout nga po pala dyan. Sa ating mga sponsor. Sa mga sponsor ko po. Mga sponsor ko po. Ito po. Hingi po ako ng... Kasi, ano yan? Walang yung sinasabi mo Oo, easy lang yung isip ko. Ito ko po. Ano ba yan? Gusto ko pong humingi ng tulong, konting tulong lang po sa inyo, kahit na po, pabili lang po ng gamot ng Atay Joseph B. Ate Joseph Pakulaw. Tatay Joseph ko po ay meron po sakit na epilepsy. Minsan po sumusumpong, minsan hindi. Gusto ko po siyang tulungan kaso wala pa akong magawa. Wala akong pera-pera. Sila lang po nagbibigay sa akin. Sila yung mga vloggers na yan. Nag-aabot sa akin. Sila Daddy Jojo, binabot na lang, pangkain-kain lang. Ang gasto. Okay. Ayun po. Ayan po, mga Kung ka-lovers. sakaling sana po, nakatok po kami sa inyong puso. Kung may puso pa po kayo, malaki po yung puso nyo, puso naman. Ano po yung mga sponsor kayo, tulungan po yung Daddy Joseph ko po. Okay po, yan po mga ka-lovers. Humihingi po Kasi si... po yung mga anak niya, malilit pa. Humihingi po si Donita ng tulong para po kay Daddy Joseph niya. So, sinasabi niya na maliliit pa daw yung mga anak nito, kaya kung pwede daw siyang tulungan. Ayan po. Bali, yan po si Daddy Joseph. So, kung sino man tulong, pwede po siyang tulungan. Ayun nga po yung pangarap ko pag ako, kung sakasakali ako'y magiging, ako'y aangat, magkakaroon ng pera, at magiging vloggers din. Unang-una kong tutulungan yung Daddy Joseph ko. At tingnan mo ngayon, kasi salita mag-isa. Okay, sige po. Bali yan mga ka-lovely yours. Sa ngayon, yan muna yung ating update kay Donita. So, regarding dun sa tinatanong ko kanina,
niya na ligado sa pagpapagamot. So, hindi pa natin siya mapilit dahil ayaw talaga niya. Pag yun ang usapan, medyo umiinit po ang ulo niya. So, sa ngayon, ang sabi niya, tinanong ko siya kanina kung may balak ko siyang umuwi. Kasi ang alam ko, ngayon ang araw ng pag-uwi niya or mamayang hapon natap. So, ang sabi niya, maintang ulo niya eh. Hindi mo siya maanuhan na masagot na matino kasi nga maintang ulo niya. So sabi niya, parang ayaw niya daw umuwi. So hindi pa natin masasabi sa ngayon, baka dahil sa maintang ulo niya, kaya niya nasasabi yun. So ito nga po pala yung mga kapitbahay niya. Ayan. Ayan po. Ayan po. Salamat po ng marami. Yan po. Ako yung mga kapitbahay niya. So ayan po si Donita. Ayan. Naantay po kung ano man yung mga darating ngayon. So wait lang natin kung ano mga update regarding kay Donita. Sibilano, Helen Sibilano. Ayan mga, ayan mga ka-loveliers, bali nakabili na si Donita ng kanyang merienda. Ayan. Ayan. Ayan po. Ano, susundan pa ba natin si I Donita? love you, Donita. It's Nika yun. I love you daw. Bibili lang po siya. Yun, bumaba ng bahay si Miss Rakitera. Ayan po mga ka-loveliers, dito po yan lugar ni Donita. Ayan, mga nagtitinda, mga bahay. Ilan. Princess Diana. Ayan po kung di saan po lugar ni Donita. So bali bumaba muna siya doon sa loob. Ilocano na. Ayan po. Yan po yung, dyan po siya bumaba. Ayan po. So, yan po pinapakita ko po yung lugar kung saan po madalas tumatambay sa Donita. Ayan. Ito yung lugar. Ayan po. Kuya, kapagin mo na ang host namin. Kanya mo na si Kuya Ayan po. Michael Bart. Si pagod ba siya ang alin ng kanyang pangas? Ayan, Miss Rakitera, Miss Ma'am. Ayan po, nag-live po sila Michael Bard. Ayan po. Ayan po yung lugar ni Donita. Ayan. Ito po yung klase ng bahay nila dito. So, ayan. Ayan po. Ayan po. Rakitera, kung anong lang kita. Dikitan, patawad. Watching from Japan. Yun, talaga. Nga lang, nagwawala ka doon, naka-video ka. Naka-live ka, no? Ay, Lord, nandun ka din yung mga camera. Yes, Japan talaga marami nagmamahal kay Donita. Ayan po, bali, nakabalik na po si Donita. Ayan po. Ayan po mga ka-loveliers. Nag-hug nga sa akin. Nandito po si Donita ulit, bumalik siya. Akala namin hindi siya babalik, bumalik po siya kagad. Ayan po. Ang mga nakadupdup na lang, eh, no? Oo, kasi tutuloy na ako. Ayan po. Ang gwapo na anak niya, pagpasok ko dyan sila, iyak siya ng iyak, tapos butas yung ano Ito ang magpapatunay sa inyo, friend talaga ng Donita Oo. to. Ilang taon na po kayo magkasama, ma'am? Total friend talaga kami ito, walang iwanan. Bakit? Yun, shout out po kay Ma'am Marisa. daw po yan ni Donita. Roman. Maraming salamat po, Ma'am Marisa. Ma'am Marisa po. Roman, maraming salamat po sa inyo, ma'am, sa pagpapalitan po. Kaibigan ko talaga siya, umanga ako sa kanya. Kasi Team Kaibig, Miguel Love, shout out to all. From Alan ulit. Yung parang hinahamak ko na tao dahil ganito lang. Tuloy pa rin siya, binibitbit niya yung anak niya. Tapos isang time, pumasok ako doon, Kaya nga nabigla po ako. pala yung gusto kong patulungan din. Nagulat ako kasi umiiyak siya. Pag ako, sabi ko agad magawa Umiiyak na siya, kita. tapos ginaganyan niyo yung mga palinda niya. Palinda, sabi ko, umiiyak ka pag nakaganyan yung anak niya. Pag ganyan ang anak niya, sabi ko, hala, duguan yung noon ng anak mo. Sabi niya, binato-bato yan yung binato-bato yung anak ko. Sabi ko, sino? Yung mga bata dyan. Kasi doon lang sila sa may sulok. Tapos sabi ko, huwag ka nang Drama umiyak. acting. Drama. Kami talaga ang close nito. Tapos, Ading Journey, shout out. Ayan po, nasasaktan ako. Abangan ng bahay niya. siya ng
regarding sa mga Tayo pinagdadaanan may ni mura Donita. mga kagabi. Nakalimutan mo yung sabi ko, hayaan mo yun kasi may darating talaga na hindi mo kalain, malay mo. Sikat ganyan ko siya, sabi daw, hinayo pa ka, huwag kang magdrama dyan, sabi ko. Kasi kalakal, pag totoong tao ka, tapos ganito, binato yung anak mo. Tapos bumangon yung anak ko, sabi niya, oh, hindi ko masakit ba kuya? Sabi niya, ang sakit. Saan kasama? Dito lang naman ako. Nung ginanyan ko yung talagang malalim ang butas dito. Ayan po, nagkukwento po siya regarding po sa anak ni Donita. Tapos, natatawag. Minsan hindi ako lumapit doon kasi Ayan po, nagkukwento po baka siya. kasi may kwento ko yun. Ayaw ko kasi magdrama kasi mga lok-loka kami tao. Ngayon nakatawa ako sa kanya kasi nagpatunay na naging totoo yung sinabi ko pala, kalayaan mo yung ganyan kalit ang tingin nila sa atin basta magpapakatoto tayo dahil meron naman dun merong tumitingin na si oo. Sila ang dami nila, may Diyos na nakatingin tututin na hirap. Sabi ko, sabi ko, tingnan mo nga yung kamay mo at kamay ko. Hinihinig kami sa pagod. Tapos yung pinda namin, yung walang kwenta dahil pag wala kang pag ganito, wala ka ng kwenta niya, dito hindi na lang ng sobrang sakit. Alam mo, sinala sa utang. Tapos yung anak, sabi ko, kuya, tandaan mo to kuya. Malapit lang po ba kayo kay Donita, ang bahay? Oh, wala kami mga bahay. Minsan doon niya ako pinagpapasok sa sobrang dumi, basura yung mga patay subos. Kasama kita sa Bulacan. O sabi niya, dito ka kasi, dito ayoko din kasi lagi kami nag-aaw. Ilan po ang anak ninyo, te? At isa po ito, Sa? tapos Anak niyo po yung bata kanina. pareho kaming walang Ano po ninyo, asawa. Okay no. te? Ano po ninyo nila? Oh, Ano po ninyo? Yan, yan. Padikit kay Miss Rakitera, Team Kaibig. Tapos, Thank you sa pag kaya alaga lagi mo siyang kayo, ano Miss Donita. tumitingin ako pero Yan, nag-thank you natutuwa sa'yo na nalagaan mo lang. Natatawa. Bless Ito po Sunday. yung anak niyo. Nagdadasal ako kasi sabi ko, thank you po. Tapos, hindi, ngayon lang, sabi ko. Then, sa Vidano, KMGS na yan. Pa-shout out po. Ayoko. My life is Ang tawag PWD. na, yung lapit sila ngayon yung sabi ko. Padikit po, yan kay Miss Rakitera, Team Kaibig po yan. May nag-i-interview sa kanya dati doon ako lang nagsugot nila. Sinubuan siya ni Donita. Ayan. Ang damit niya. Sinuot mo na naman yung damit mo po. Pinag-interview ko. Hindi kumuha ka din ng damit ko kasi palitan kami ng damit eh. Ay, Mirabal, thank you. Gusto ko Yan po si tawag. ate. Tawag mo sa akin, Sobrang Donita, Mami. Natutuwa ako. Ay, Ito, tawag mo raw kay Ma'am Sitang, ito, Mami. luwa to. Mami na. Luwa lang siya. Kaya po Ay, kayo dyan, yung dyan, Donita po dyan, yung dyan, nagkukwento po siya tungkol kay Donita po. Ayaw Kasi yung sabi ko, kuya, kuya sa tingnan. sabi ko, YouTube channel at ay, sa mga subscriber. Kaya malat na po ako, time out ba? Time out na daw. Pagod na, minamalat na sabi daw ko si sa anak niya, Donita. kuya, tandaan mo kuya. Mahalin mo si mama mo kasi kakaiba yung mama mo. Tapos ikaw, kahit na nasaktan yung noong mo, hayaan mo yung mga bata na binabato ka lang. Kasi No, one Tito day, Lolo. sabi ko, one Muntik day, na nabumbulan. merong mangyayari. Nalilingunin ka nila sasabihin ng Burak anak Dot ko yan. Vlog, shout out sa'yo, Anak ko ma'am. yan ng High five. binato natin dati. Katropa Yung official, binato bumaba ng bahay. dati yun. Adin Kaya Journey, sabi ko, shout out sa'yo, idol. Ilang araw na tinitingnan ko, nagkakaroon ka lang. Support Sitang Vlog, Katropa official, Yan ulit, po, mga PB Team, kalabri, Ma'am Kaibig. Maraming salamat, Miss Rakitera. Ayan po mga kalabliors. Bali, ito po si Michael Bard. Ayan po, time out daw po muna si So, mga Donita. kabar, Dahil napapagod na po. so mga kabar, Ayan mga kalabliors. Bali, sa ngayon kasi bumaba si Donita dun sa loob na bahay ata niya dun sa may looban dun. So ayan, pagkatapos niya bumili ng pagkain. So hindi ko alam kung kakain muna ba siya, babalik pa ba siya. Ayan po. Ayan po, dyan po yung lugar na yan kung saan po siya pumasok dyan po sa lugar na yan. Ayan po. So wait lang natin siya sa paglabas. Mamaya abangan po natin kung lalabas pa ba o hindi na po siya lalabas. So wait po natin mga ka-lovelyers. So yun lang po muna sa ngayon mga ka-lovelyers habang naantay po muna namin siya. Dito muna tayo sa tabi-tabi. Mag-aantay kung kailan siya lalabas.